Happy Father's Day! Happy Father's Day to you! Kay Lolo, kay Lola, ay kay Lola, kay Uncle, kay Papa. Sa lahat ng fathers. Sa Batungtong. At Changchong. Tingin ka kay Mami. Ala, naka-on pa lang yung aircon. Yung father namin dito, tulog pa. Oga, oh, sino ito? Sino yan, oh? Sino yan, oh? Ito, sino yan? Hi! Hi! Mag-haul ka ng ano mo. This is my book. This is my feet. May dumi. Hala, may dumi ang feet. Hala, ano yan? White. Ayun. I'm the smallest vlogger. Ayun. Cute. Tachan! Cute. What? Ha? Cute? Tese, tara mo tayo kay Sachan mo. What? Tinang cute eh? Chan na? Ganon Chan na? Ha? Ka. Chan na? Ha? Cute ikaw? Cute ka? Cute ka? Cute? Cute ka? Cute ka? Tinang cute? Tinang cute? Tinang cute? Cute ka? Cute ka? Ha? Cute ka, Chan? Chan, tinang cute. Asim, kilig. Ha? Sinang cute? Sinang cute? Iya siya. Sinang cute? Sinang cute? Okay, Sinang cute? Sinang cute? Sinang cute yan? Ay, cute yan siya. Sinang cute? Mauna na kami. Mukbang with Achan. Mukbang. Ayan. Hello! Father's Day mukbang kami with Achan. Tayo, hindi ka makita. Hi. So, order kami sa Kapitan Gimmo. Kapitan Gimmo ng barbecue fish tsaka ng Buttered garlic. Hindi makita. Buttered garlic. Yan, yung father ni Achan wala pa. Ako. Text mo. Huwag naman. Kulig na. Gusto mo ano? May coke sila dyan. Jay. Wala na, ubus na. Magbili yan siguro yan. Ano? Hindi ko masabihan. Wala din sa pera talaga. Pagbalik na dito, papain. Okay, guys. Mm. Ayan. Yan na yung lalagyan ng ano. Ano yan? Suka yan? Wala. Ano naman?
Mamay man. Ay, hindi ka pa nakakain ng ano. Sausaw ng suka. Sausaw, suka. Ako lang man sa video. Masama Ganyan. kayo. Sausaw, suka. Guideline. Yeah. Tapos magkamay. Basta maghugas ng kamay. Yan. Hindi ka po. Wow! Hindi po po. Malay kasi. Nam. Sigug-sigug ka. Sarap. Yan. Ang sarap ng sauce. No? Sinangkit. Sinangkit. Mukbang din si Atan. Baby mukbang. Sarap. Sarap, mais. Ito. Barbecue feast. Sulitin natin. Ang bawat part ng shrimp. Ang sarap ng kamay. More. Ha? Sarap. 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 Sure. Sure. Kinabatisyo, parang may butas. Hindi, oil naman. Ano yun, Tissue lang. naglagay sa ano ba yun, sa yung naka-plastic, yung plastic. Ibigyan ko. Yung malakapal. Ganun. Wala nang makapal yan. Mahirap kunin mo. Ma? Kaya ka. Cream. Kaya ka niya mais. Oh. Huwag mo lang lagyan ng matigas na sa dulo. Ayan. Ito. Ano ba? Kita niyo pala yung cake na ginawa ni ate. Hindi makaikot. Hindi, yung camera na. Yun na, ikot mo nga. Nalata na yung ano. Yung stick stick, ko. oh. Tada! Sige na, iikot mo ba maayos? Hindi, pagka na. Mukbang. Ay, mukbang. Mukbang. Ito ako pa na. Ano ma? Kanin, konti. Ito na? Konti. Sarap. Third shrimp. Guide mo natin. Okay. Hindi ko isa ko yan. Konti lang ang mga sarap mo na sa sarili. Sabi ko sa'yo, wala. Talo ka ma. So, merong barbecue. Nagmukbang kami dahil. Huh? Mukbang. Mukbang challenge. Ganyan talaga.
Yung may sound tala. Dapat na yun, ma. Si Grace normal na yun ang kain. May sound talaga. Hindi, kailangan nakabukas yung bibig mo para may sound. May dala si Vera. Hindi mo ako Kain ka na yan. Masarap yung shrimp. Sobra ko yan. Yung tirik mo ta. Mura lang ko, hindi ka ganahan. Baba ka doon, bili ka muna ko. Si Aying pababae. Hindi na kailangan magpagawa ng cake. May nagagawa na tayo ng cake. Hindi lang ako marunong mag-podcast. Guys, kaninang umaga. Parang may ginawa talaga yun. Magkwento ka about sa game. Anong game? Hindi, Target. magtanong-tanong. Anong ginawa mo? So, sa game? anong feeling, kuya, na first time mo mag-celebrate ng Second Father's time. Day? Second time. Second time na ba? Bakit? Hindi, nasa chan pa si Ate. Uy, June 6, pinanganak si Achan. Ayaw nga pala. Yung Anong feeling ko na second time mo nang pinanganak si Ate? Second time mo na nag-celebrate ng Father's Day. Na malaki na si Ate. Eh, dati kasi days old pa lang. days old na. Anong ginawa natin dati? Ngayon na nagsastart na siya mag Hindi ko alam. Wala. Kasi hindi pa ako masyado makalapit. Anong feeling ko yan na nag-start na mag si Ate? Kaya wala ka nasagot sa kahit isang tanong. Kaya gani. Ako yung nagtanong Siya yan. yung nagtanong. Hindi siya maka-steam ng maayos. Yun ang sagot. Ako ang magsagot, Jim. Sagot. Hindi makaslim ng maayos. Hindi. Nice joke. Wala ba nasagot? Kasi utos ng utos daw ang dragon. Malaking dragon kiki ko. Ano ba yan? Wala ka pa rin sagot ko yan. Ano mang, magbili ka na ng coke sa mga. Naghanap ka na. Naghanap ka na dito. Si Grace. Utusan mo si Grace mang. Ribs. Human ribs. Rib. Wala, matigas man yung binigay mo sa atin mo eh. Hindi yan mamuya ni Kuya eh. Malambot lahat ang Kaya hindi yan mamuya ni Kuya. Morpid kasi nito. Yung sabi mo. gabi. Kala mo morpil ang ngipin. Gusto ni Kuya yung mga pinanay. Wala taan. Nilagay ko na.
Uy, ikaw, naglumlum ka. Kanina pa yung kanin sa bibig mo. Pula pa rin yung point niya, mami. Hindi naman siya nasasaktan. Fair pula pa. Pala din. Ayan. Nababad ang tais ng puwit. Nababad ang point sa tayo. Pares lang yun. Naintindihan mo ba? Naiintindihan ko, pero nakakaawa yung tayo pag nababad yung tayo sa puwet. Isa pang tayo sa kainan. Ano reaction siya? Asan yung tubig niya dyan? Kaya wala nang inom ng tubig. Masarap nga pag Sprite. Ang alin ba yung tubig niya dyan, ma? Oo, Bili ka nung Grace Sprite? Ah, sige. Sa Olis? Sa Open ba? Beer Gold. Ayun na. Pitaka. Esmer. Sa pure. Pa-deliver na lang tayo. No, bye. Tapos magbaba ka pa rin. Pupunta ka pa rin clubhouse. Oo, kasi naman niya mo. Yung building ito damon eh. Kuno lang kita subtitle. Wala pa yung subtitle. Ah, Tapos hindi mag-akit sa turn pag ano eh. Pag hindi may press yung mode. Wala pa lang po. ay ito. Bakit man? Mag-akit ka pero ipe-press mo Hindi, nasa lang. ground floor ka na. Nasa baba yung ano eh. Floor ka na yung elevator. Hindi, pag press mo yung up, hindi siya aakit. Paano yun? Bababa siya ulit. Press mo lang yun. Tapos magagana siya. Mag-akit siya. Magre-reset siya. Clear. Hindi ba kay elevator na Makati? Ano ba? Sa... Through... Ay. RCBC? Hindi, yung parang... Film Life ata. Oh, sabi mo.
pinahiran mo lang ako ng oil. Water! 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 Ano ba itong rib? Baboy ba ito? Pork yata yan. Pork rib. Baboy. Wi-Fi. What's the name? Wi-Fi. Yeah, what? Kasi na oh. Diyan ako Wi-Fi. Why? Busy ka lang. This is... Sira na ko kaibigan mo. Ako to. Kaibigan mo. Ano ito pala yung bakal? 6 dahil. 6 pesos. Dos Evan infected. Great, Jane. Yan yung magandang ano. Meron din ako sa isa kong video, may hater. Nag-comment siya, bored. Tapos nag-comment din ako, thank you. I know. May hater ka? Yung sa dati-dati kong Ano siya, video. tata? Ano mo siya, tata? Yung ano ba yan? Yung di ba meron ako video dati